Magandang araw o gabi mga kayanggaw, lalo na sa ating butihing narrator. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Alice, 35 anyos, at kasalukuyang naninirahan dito sa isang tahimik na bayan sa Bicol Region kasama ang aking pamilya. Hindi ko nababanggitin pa ang eksaktong lugar maging ang tunay na pagkakakilanlan ng mga karakter na sangkot sa ibabahagi kong istorya na hango sa totoong buhay. Ang ibabahagi kong kwento ay matagal na pong nangyari na bahagi na lamang ng aking nakaraan na magsisimula sa taong 1979 sa isang mapayapang baryo na pinagmulan ng aking mga magulang kung saan ako isinilang. Sir Ben, 11 anyos pa lamang ako sa taong aking nabanggit. Isang simple at masayahing bata, mahilig makipaglaro at madalas makita sa kalsada na nakikipaghabulan. Hindi ko na po patatagalin pa ang aking kwento. Diretso na po tayo sa eksena kung saan nagsimula ito sa isang magkakasunod na trahedya. Sa ika-24 ng Marso, taong 1979 ay walang pagsidlan ang ngiti sa aking labi sapagkat nalalapit na naman ang bakasyon. Bilang isang estudyante sa ika-5 baitang, ito ang pinaka-exciting part ng mga mag-aaral. Ang walang tigil sa paglalaro sa buong maghapon kasama ang mga kaibigan. Bago magtapos ang aming klase, ay isang pangyayari ang hindi ko inaasahan. Isang araw habang naglalaro kami sa silid-aralan ng aking mga kaklase, ay aksidente ko na naapakan ang isang nakabalandrang kahoy na may nakausling pako na halos kinakalawang. Noong mga panahon kasing yon, inaayos ang kisame ng aming classroom. Nasa gilid naman nakaimbak ang mga lumang kahoy, kung kaya't ligtas naman ito sa mga estudyante. Hindi lang talaga ako naging maingat. Tumalon kasi ako banda roon dahilan para bumaon sa aking talampakan ang dekwatrong pako kahit na nakasuot ako ng sapatos. Noong araw na iyon ang bigayan ng aming card. Pagkarating ng aming gulo galing sa principal office ay nadatnan niya akong umiiyak habang nakahubad ang kaliwang sapatos. Walang lumalabas na dugo sa natamo kong sugat, pero ramdam ko ang matinding hapdi. Pinagalitan ako ng aking guro sa pagiging pasaway ko. Hindi lang ako ang sinermonan bagkus pati na rin ang aking mga kaklase na nakasama ko maglaro. Ani umano ng aking guro, sabihin ko raw sa aking mga magulang na natusok ako ng kinakalawang na pako para maturukan ako ng antititano. Dahil natatakot ako mapagalitan ng mga magulang ko, ay minabuti ko na ilihim na lang ito. Titiisin ko na lang ang sakit at hihintayin na gumaling ang sugat. Dahil bata pa ako noon at hindi pa gaano kalawak ang kaalaman sa mga natitinik ng pako, ay naging kampante ako. Habang lumilipas ang araw, ay maraming pagbabago ang nangyayari sa aking katawan. Bumibilis ang pagtibok ng aking puso at palaging hinihingal. Nawalan ng gana kumain at palaging nagmumukmok sa bahay. Kahit wala akong ginagawa, pakiramdam ko palagi akong pagod na parang tumakbo sa buong maghapon. Mas lalong tumindi ang sakit sa talampakan na tila umaakyat patungo sa aking mga hita. Noong hindi ko na kaya ang sakit na tila parang tinutusok ng karayom ang aking puso, ay napagpasiyahan ko magsabi sa aking mga magulang. Abala sila kani-kanilang mga trabaho kaya hindi nila agad napansin ang kalagayan ko na pilit kong itinatago. Pati ang mga nakakatandang kapatid ay may pinagkakabisihan din sa kanilang mga buhay, lalo't ako ang bunso sa 5 magkakapatid. Matapos makita ng aking mga magulang ang namamaga kong paa, ay mas lalo nila ako pinagalitan. Anilay bakit ko raw ito inilihim ng matagal. Imbes na isugod nila ako sa hospital, ay tinapalan lang nila ito ng dinangdang na buyo at dink-dik na luyang dilaw. Araw-araw iyon ang kanilang ginagawang remedy. Minsan nilalagyan ito ng suka na ibinabad sa tela. Sa katagalan tila naluto na ang sugat sa tapang ng acid ng suka na mas lalong nagpalala.
Dumating sa punto na hindi ko na kayang tumayo. Tingin ko para na akong mamamatay ng mga oras na iyon. Bumabagal ang pagtibok ng aking puso at kapos sa paghinga. Masakit ang kalahating katawan na tila sinisilaban. Sa katahimikan ng gabi, habang mahimbing nang natutulog ang aking mga magulang at kapatid, ay bigla silang nagising sa isang malakas kong sigaw. Pinilit ko makalikha ng ingay dahil pakuwari ko'y mamamatay na talaga ako. Mabilis na bumangon sa kama ang aking mga magulang at lumapit ang mga ito sa kinahihigaan ko. Labis na pagkatakot ang tanging makikita sa kanilang mga mukha nang masilayan nila ang namumutla kong balat habang inaapoy ng lagnat. Tinignan nila ang aking sugat sa talampakan at laking gulat nila dahil kumakalat na ang napakabahong nana. Sa puntong yon, isinugod nila ako sa pampublikong paggamutan at dumiritso sa emergency room. Laking gulat ng aking ama't ina nung sabihin ng doktor na kailangan na akong maoperahan sa lalong madaling panahon. Kumulat na umano ang impeksyon sa aking katawan patungo sa aking puso. Dinig kong pinagsabihan pa nga ng doktor ang mga magulang ko kung bakit hinayaan nila lumala ng ganito ang aking sugat mula sa pagkakatusok ng kinakalawang na pako. Sir Ben, nung gabing iyon agad na isinagawa ang surgery. Sobrang sakit nang bumaon sa aking paa ang mahabang karayom. Gising ang kamalayan ko habang ginagawa ang operasyon. Naging maayos naman ang surgery lalot. Minor lang naman ito. Ang mahirap lang umano kung ang titano ay kumalat na sa aking mga organ na pwedeng humantong sa aking kamatayan. Noong tuluyan akong gumaling buhat sa simpleng pagkakamali ay isang trahedya na naman ang nangyari sa akin. Tila lapitin talaga ako ng malas. Nung sumapit kasi ang araw ng pasukan sa eskwela ay isang malagim na senaryo ang naghihintay sa akin. Buwan ng Hunyo, sa unang linggo sa klase, ay ginimbal ang buong barangay nung sakmalin ako ng itim na aso sa leeg. Habang kagat nito ang aking leeg, ay kinakaladkad ako nito mula sa kalsada patungo sa silong ng bahay ng mismong may-ari ng malaking aso. Inutusan kasi ako noon ni nanay bumili ng mantika sa tindahan bago maganap ang sakuna. Hindi naman kalayuan ang nasabing tindahan at marami namang kabahayan. Ang kaso nga lang wala nun masyadong mga tao sa labas ng kalsada. Matapos ko bumili ng mantika, patakbo ako umuwi sa bahay. Hindi ko napansin na naroon pala sa silong ng isang kalapit bahay namin ang itim na aso at hindi ito nakatali. Namalayan ko na lamang ang aking sarili na sinasakmal na ako ng aso sa leeg. Walang tigil ang pagdaloy ng dugo sa aking katawan habang bumabaon sa aking balat ang matutulis na pangil. Tila biglaan ang mga pangyayari kaya naging manhid ang aking pakiramdam. Wala akong nagawa kundi ang umiiyak ng umiyak habang unti-unti humihiwalay ang balat ko sa aking katawan. Patuloy lamang ang aso sa pagngat-ngat na tila hayok sa laman. Mabuti na lang napansin ako ng may-ari na abala noon sa paglalaba. Sumigaw ito at humingi ng tulong. Sinubukang pakalmahin ang kanyang aso, ngunit tila hindi ito nakikinig na parang isang mabangis na hayop na ayaw maagawan ng masarap na ulam. Abangan bukas ang part 2. Huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa mga bagong horror stories. Maraming salamat at Merry Christmas!